today's video, we were going to Lakeshore in Mexico, Pampanga. One of the famous tourist attraction now here in Pampanga. Time check guys, 9:30 in the morning. Sakutod tayo. Ano? Makulimlim na. Sana may. So guys, dito tayo dadaan sa may barangay Kutod. Kasi traffic po doon sa Angeles. Shortcut tayo dito guys. Ng 100 metro. Maliwa sa Cotton Banda Coffee Room. Bakit English siya? Maliwa sa Cotton Banda Coffee Room. Islang lang. Sa Banda Coffee Resettlement Road. Yan ang dami. Kaso tago na. Tago dito. Na? Hanggang 7,000 daw binibigay sa akin. Yun? Malaki kasi siya, no? Malaki siya. Malawak. Oo. At least din pwede ka mag-iusap lalong eh. Oo nga. Kaso, kailangan 3 hanay ang negosyo doon. Buko siya eh. Damit. Damit. Tsaka accessories. Pero hindi mo naman kaya mag-accessories. Oo nga. Muna sa damit. Pwede yung accessories konti. Pero kailangan mo ng istante. Mga sabitan. Uy, oh, safe. Makakuha ng sandaan dito. Ito mas maganda na negosyo siguro yung ganun kasi sa loob. Kasi yan. Kumbaga, kulang siya sa backup. Pero andyan pa rin siya. Hindi siya mawawala kasi Oo. nakikita eh. Kaya lang kulang sa backup. Parang ano lang. Sa makakatulong din, sabi mag-load ka. Mag-load ka, magkikiga siya. So parang nakakatulong din siya. Tama. Salamin, salamin, salamin. Dalisay.
Just homes. Nineteen 11 lumabas. Lawak pa dito na. Oh. Pwede kong gawin ng ano. Tawa ka na, pwede naman dito. Okay nga, Hindi mo sila na si Waze. Ayun, ayan na. Ah, may internet cafe. Tapos kumaliwa sa Pandacocli Resettlement Road. Ah, meron din dito. Ay, meron pala. Eto. Wala, ang lalayo nila dyan. Hindi, yun ah. Kumaliwa sa Pandacocli Resettlement Road. Ay, Pagkaraan ng 100 metro. Kumanan sa Pandacocli Resettlement Road. Kumanan sa Ay, ito Pandacocli pa, oh. Resettlement Road. ah, ito dito yata. Talaga. Pagkaraan ng 200 Ay, metro. hindi. Kumanan sa Dalan Hapon. Lalo na. Chelsea. Meron pala dito. Kumanan sa Dalan Hapon. Hot Pandas.
mo nun? Yung mga chicharon? Oo, yan. Kasama ka din. Oo. Oo, yan. Dito, dito. Oo. Dito, no? Tangbe. Pagkaraan ng 700 metro. Kanan. Hindi mo ba dinaanan to? Hindi pa. So guys, ngayon lang tayo nakadaan dito. May house. Kanan. House. Ba't pinapakita ako dito? Tignan mo yung lalabasan doon, bukid. Sige, sundin mo lang yan. Pagkaraan ng 5.6 kilometro. Kanan. Natatakpan yung arayat, no? Huh? Lamig siguro sa taas. Hindi naman siguro. Ano to? May scarecrow. So guys, nasa Mexico, Pampanga na tayo. Na masyadong bahay. Buena Vista Elementary School.
masyadong bahay dito, guys. Oo. Bukid pa siya. Uy. Ang dilim dito pag gabi, no? Napapagod ng gabi dito. Wabi. Oo. Guys, oh. Bukid. Guys, kabilaan. Siksing. Uy. It's a one Tingnan mo, sige. way. Oo. Buhay sa likod nito. Resort? Opo. Kamay. Oo, dahan-dahan. Amo. Uy, mga isan. Harvest na. Kapin ka na lang. Aking dalawa. Yan na barangay. Pamahalang barangay ng Kawayan, Mexico, Pampanga. So, nandito tayo sa may Kawayan, guys. Up, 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 up.
cabin? Na? Parang, Pagkaraan ng 700 metro, manatili sa kaliwa hanggang Mexico Patalon Road. oh, gamit yung ito. Yun tayo. Oo. Pagkaraan ng 300 metro, manatili sa kaliwa, tapos kumanan. Tapos kumanan. Uy, traffic. Kaliwa, tapos kumanan sa Mexico Patalon Road. Oh, ang ganda naman ng simbahan. Ano kaya ito? Kumanan sa Mexico Patalon Road. Parokya de San Jose. Ganda. Pagkaraan ng 2.2 kilometro, maliwa sa Lakeshore Access Road. Uy, guys, malapit na tayo sa Lakeshore. Ano ito? Isla Felicia Resort. Di na ito natapos, so sayang. Kaso nila. Na? Kaso nila. Oo nga, no? Tsaka mga stall sigurado sa ilalim. Sa ano yun, nakula ako. Open. Panorama Heights. Traffic. Banda dito, guys. So, guys, ang traffic po banda rito. Oh, lalaki ng mga truck. Sa mga dati kalalaki nila. Oo. Uy, muntikan na yun. So,
liliko tayo sa kaliwa guys. Medyo maliit yung daan. Oh. Tignan mo dyan. Uy, ang liit ng daan. Dito, sa kaliwa. Haba ng traffic. Oh, tricycle. Iikot. Ayun, malapit na. Traffic na na. Palayo tayo ng konti. Pero okay na traffic eh. Oo nga. Barangay Nueva Victoria. Pagkaraan ng 300 metro, kumanan. The Reach. Ito pa rin, The Reach. Kumanan sa The Lakeshore. Ito, kanan. Babagtakan natin yung kanina sa... Oh, no entry. Pagkaraan ng 600 metro. Sa Rotonda, dumiretso lang. Wow, ang ganda. Ah, ito yun ng yung gabi. Dito tayo dumaan. Dito tayo dumaan, mamaya. Oo. Dumiretso lang. Tapos kumaliwa. Ayan, pailaw sa gabi, no? Ayan. Ay, wow. Diretso? Hindi, ito yata. Ha? Doon? Yata. Oo, dyan. Hindi. Ano ba dito? Sa rotonda daw. Saan ba yung rotonda? Ito? Saan ba yun? Oo, dito tayo nag-park nun sa labas. Ay, yung yung lighthouse. Kumaliwa. Yan, no? Uy, I love Lakeshore. So guys, nandito na tayo sa Lakeshore Park. Ito, dito tayo nag-park nun. Wala pang ganong tao guys. Anong umaga? Yeah.
So guys, welcome to Lakeshore, Pampanga. So time check guys, 10:35 in the morning. So ito pong Lakeshore is sikat ngayon na tourist attraction dito sa Mexico, Pampanga. Lalo na po ngayon magki-Christmas season. So tara guys, explore po natin siya sa loob. So, may entrance fee po na 50 pesos per head. Thank you po. So guys, wala pa pong tao ngayong ng ganitong oras dito. So, sa gabi guys, sahan nyo na po na maraming tao ngayon. So, last year guys, nagpunta na kami dito ng gabi. So, ngayon, explore po natin siya ng umaga. Para kitang-kita natin yung view. So, ito po yung famous na lighthouse dito sa Lakeshore. Ay, may mga ibon! So guys, ito bago lang po to, dati wala pa to. Wow! Maganda. Yan guys, iba-iba yung kulay nila oh. Ay, ang ganda. Ano kaya to? Oo. Ang dami nila. So yan guys, may happy train. So, kung nagugutom po you guys, meron pong mga kainan dito. Like, etong My Lola Nor's restaurant. So, yan guys. Kung gusto niyo pong maglibot-libot sa lake, yan. Merong boat po na pwedeng i-rent.
So guys, ganitong oras ang tahimik po dito ngayon. So, ang dami pong spot dito na pwede kung saan kayo pwede magpa-picture. So, dito po located yung theme park. Ayan. Ang dami pong rides. Tapos, ito guys, restaurant. Barbecue house. Bump cars. Yan guys, ang dami pong rides. So, sarado pa po kasi maaga pa. So, this is the outdoor fun for everyone at the lakeshore. So, yun guys. So, yan guys. For sure mag-enjoy yung mga kids pagpunta nila dito.
So, dito naman po located yung mga food stalls. So, sarado pa po sila. So, may stage din po kung saan nagpe-perform yung mga band. So, yan guys. Kung naghahanap kayo ng perfect na pasyalan for this coming holiday season, so, highly recommended po itong Lakeshore, Pampanga. Best pasyalan for buong family. Ganda ng lake guys, so guys, ito yung paligid po ng Lakeshore. So, for more details guys, visit Lakeshore Facebook page. So, thank you for watching guys. Until next time.
Bye!